104.7 IFM. Report! Nananatili pa ring mataas ang presyo ng itlog sa ilang pamilihan sa Pangasinan. Ayon sa ilang tindera ng itlog sa lalawigan, nitong nakaraan ay pahirapan ang pagkuha ng ilang supply dahil sa kaunting supply nito sa mga nakaraang buwan. Nananatiling nasa 7 pesos ang pinakamababang presyo habang nasa 9 pesos ang pinakamataas na presyo. Anila, maaaring may epekto ang maalinsangang panahon sa kondisyon at pangingitlog ng mga inahing manok. Ilang consumer rin umano na hindi maiwasang dumaing sa presyohan ng itlog at umaasang magkakaroon ng pagbabago rito sa mga susunod na linggo. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.